morning everyone. Kagigising ko lang, so and I'm sorry for the noise because that noise is the bathroom fan. I was in the bathroom, but anyways, good morning. Kagigising ko lang. Today is Friday. Tapos na yung 2 days off ko, so start na naman ng trabaho. Ganun, and nagbaba tayo. Nakaready na yung rice ko. Nagluto na ako ng rice kasi magbabaw na ako mamaya ng rice sa trabaho. And gagawa na rin ako ng coffee kasi I love coffee in the morning. Tsaka I think tapos na yung ano ko, yung wina-washing ko. Mag-washing tayo. It's cold down here. No, it's not. Ayan na yung washing ko. Parang naririnig ko na siya eh. Is it done yet? I think. I'm gonna transfer it. I do have. I think, yeah, it's done. Yay! Nilaman ko yung mga jacket ko kasi malamig na. Kailangan ko ng jacket. Ang daming hugasan, maghugas tayo. Where should I put maybe here. Hopefully. Oh God, there's a monster attacking me! What's that? The vegetables that, kale. You still have some? Yeah, and it's a lot. Is it bad? No, still fresh. That's why I kept thinking. That's why I cook it already because I don't want to get it back. And we still have broccoli that we need to cook because freezer's gonna go bad soon. So yay! Tapos na ako maghugas. Kape tayo, guys. Ayan, natapos ko na yung hugas. Natapos ko na yung madumi yung plato. Ayan na siya. Tapos na siya. Malinis na yung sink. Ayan. And malinis na yung counter. Ito pala yung rice. Tapos na siya. Nag-steam ako ng kale. Ayan siya. Ayan yung kale. There you go. Tapos sa ilalim yung kanin. Yan. I think ready na kami kumain. Ready to eat, honey? Maybe. Let's go eat. I'm gonna go get ready soon. I'm gonna go take a shower and get ready. Oh my God. Oh.
stretching. So sorry again sa noise, yung bathroom fan. So ngayon tapos na akong kumain. So ngayon maliligo na ako kasi 12 o'clock ang pasok ko and magre-ready lang ako at maliligo ako and I will see you later, guys. So, ayan guys, katatapos ko lang maligo. So, na ako, mag-get ready na ako kasi it's 12 o'clock and then I'll be working at 2 o'clock. So, it take, not forever, take me like 30 minutes, an hour to prepare, to do makeup and all that stuff, to dry my hair. So, yep, I'm gonna go ahead and get ready for work and I will see you later. Hi guys, I'm back. So sorry ulit sa noise. That's the bathroom fan. So yeah. Tapos na ako mag makeup and I'm gonna go ahead and get ready for work and I will see you later, guys. See you later. Bye. Pasok na ulit. Pasensya na, medyo makalat ang room. Nasa room ako. Nasira yung computer ko. Ayan, hindi ko ma-open. So, binaba ni Dan yung yung PC para ayusin. Ayan, medyo makalat yung desk ko. Sorry. But anyways, I'm gonna go ahead and see you later, guys. See you tonight. Magandang gabi po sa inyo lahat. So, kauwi ko lang galing sa trabaho. So, umuwi ako, nag-out ako sa trabaho 11 o'clock. So, it's 12:20 p.m. So, last Sunday, may binili akong may binili akong gadget. Sunday ko lang siya na-receive. Kasi, gusto ko siyang itry pang-edit ng videos. Kasi, ang ginagamit ko lang na pang-edit ng videos yung phone ko. Kasi, dito, mas mabilis, parang hindi komplikado sa akin yung pag-edit ng videos. Mas madali sa akin gamitin yung phone kaysa sa computer. Actually, I do have computer, but when it comes to editing, it's complicated to me. I don't like so many stuff going on, like a lot of stuff like you have to learn and blah blah blah. Still learning how to edit my videos on computer, but I do not know how to edit it on my computer. But actually, I have a computer, I have a PC, but I'm just using it for like searching, watching YouTube, whatever. I did not use my PC to edit my videos. I use this one, my phone. It's easier for me. So, nung Sunday, gusto ko lang tong itry. Binili ko siya. Yan. Ito. Tawag dito, it's an iPad mini 4. Kasi gusto ko siyang itry. Kasi di ba yung mga Apple product may free video editing, yung tinatawag nilang iMovie. So gusto ko siyang itry for editing my videos. So, ito, may iMovie siya. Gusto kong itry yung iMovie pag-edit ng videos ko. But, actually, na-try ko na siya. Yung last video ko, yung Boxy Charm, dito ko siya inedit. Tsaka, mabilis siyang i-transfer yung picture, nag-pop up agad. Tsaka yung pag-download yung i-produce mo na siya, i-download mo na, i-upload mo na yung picture. Mabilis siya, sobrang bilis. Kaya isa sa phone, medyo may kabagalan yung phone pag-edit ng videos at saka pag ipoproduce mo na yung videos sa YouTube channel mo, medyo may pagkabagalan. Tsaka yung pagta-transfer ng picture, paisa-isa mo siyang ita-transfer. Dito, gagamitan mo lang siya ng, anong tawag dito? Yung ganito, gagamitan, ano ba ang tawag dito? USB ata yung tawag dito.
Gagamitan mo lang siya kung, halimbawa, ita-transfer mo yung mga videos mo, lahat mong videos. Alam niyo na to guys eh. Ewan ko ba kung anong tawag dito. Iko-connect mo lang siya dito. Ganyan. Tapos, ito yung SD card slot. Dito mo ilalagay yung SD card mo. Tapos, automatic na siya. Magta-transfer yung picture dito. Magta-transfer na siya dyan sa pictures. Tsaka, ang bilis lang ng transfer ng pictures niya. Sobrang bilis lang ng transfer ng picture niya. At tsaka, pag-edit. Kaya, dito ko itatry ulit yung next. Itong video na to, dito ko itatry ulit. I-edit ko siya dito. Kasi nga, nako, sa probinsya namin, walang ganito, walang computer. Kaya ngayon lang ako medyo natututo gumamit ng computer eh. Kasi sa probinsya namin, lumaki akong walang kuryente sa amin. Lumaki akong walang kuryente sa bahay. Hanggang sa nag-graduate ako ng high school, wala pa rin kaming kuryente sa probinsya. So, ang lola nyo, di pa masyadong, marunong naman akong gumamit ng computer, PC, pero pagdating sa like mag-edit ng videos, it's complicated to me. Like, I hate, like, there's like so many stuff going on. You have to like, which one I'm gonna click, which one I have to learn it, like, I have to play with it a couple times till I get used to it, how to use it, how to edit my videos on my PC. So, alam niyo na kung saan ko ine-edit yung mga videos ko. Ine-edit ko yung mga videos ko sa phone ko lang. Ine-edit yung mga videos ko. Tapos, now that I got this iPad Mini 4, itatry ko siya ditong i-edit yung mga videos ko. And then, which is good, it's like, they have like iMovie. It's free for editing videos, which is good. I don't have to pay the editing video app just to edit my videos, which is good. I can save money for that. And then, ito pala yung box niya. Ang cute ng box. Yan. Tapos, ito. Ay, ang ganda. Ngayon ko lang to napansin. Ano siya, 128 gigabytes. That's why, medyo mabilis siya. Kasi tsaka maraming storage. Ayan siya. Yan. Yan yung box niya. Hindi ko nang buksan eh, kasi box lang naman yung laman ito. Kaya, yeah, gusto kong i-try ito. Oh, maingay siya. Kaya, yeah, ito yung itatry kong pag-edit ko ngayon ng videos. Tsaka may binili akong, tawag dito, case niya. Ang cute ng case na to. Ayan siya, oh. Rose gold yung kulay niya. Yan. Yan yung case niya. Ang ganda, di ba? Saka, dalawa yung binili kong case eh. Just in case na hindi ko magustuhan yung isa. Pwede ko siyang iswap. Excuse me. Ito yung isa. Para siyang purse. Para siyang wallet. Ano ba tawag nun? Purse. May strap siya. Tsaka, ito yung likod. Tsaka, ito yung tapos nabubuksan mo siya ganyan. Pwede mo siyang ipatayo kung medyo gamitin mo siya. Kaya, yeah. Dalawa yung binili ko. Itong isang ganito, yung medyo makapal na may rubber sa gitna. Tsaka ito. Kaya, yun lang. Excited ako. Kasi mabilis lang siyang mag-transfer ng picture. Sa phone, medyo may pagkatagalan mag-transfer ng picture sa phone. Kaya, yeah, I'm excited for this, to use this one for my video editing. I'm still learning my computer how to edit my videos on my PC. So, yeah. This is the thing that I'm gonna like update. That is it like okay? Actually, I tried one of my last videos. I edit here. It's like very easy to me. It's not complicated to me to edit my videos, which is good. Like, yay! I'm just gonna try this one. We'll see. Ayun yung iMovie siya. Alam niyo na to guys eh, kung yung Apple yung mga gamit nyo. Alam ko yung sa phone. Ganon din eh. May free iMovie din siya. Kung yung mga Apple yung gamit nyo. Kasi sa probinsya namin, wala namang computer eh. Tsaka natutulong ako nung ngayon lang. Hindi naman yun. I think natuto akong mag-computer maybe 2013. I start learning how to use computer. Like when I go to college in Manila. I'm not sure what year. Like, yeah, I'm pretty sure like 2013. Sa school lang yun
Kasi wala naman computer sa bahay. So, ayun, yeah, may computer nga ngayon. Nasira nga yung computer ko, hindi ko alam kung anong sira. Hindi ko hindi gumagana, hindi ko mabuksan eh. So, ito yung iMovie siya. May iMovie siya. Buksan mo lang yan. Tapos, yan na yung pang-edit ng videos. Ayan siya. Diba ang cute? I'm excited. Ito na ngayon yung gagamitin kong pang-edit ng videos. Itatry ko siya habang pinag-aaralan ko pa kung paano ko i-edit yung mga videos ko sa PC. So, pansamantala, ito muna yung gagamitin ko. Kasi yung phone ko medyo hindi naman mabagal. Medyo matagal talaga yung proseso pag-edit ng videos. Tsaka pag-transfer ng pictures. Dito, sobrang bilis lang mag-transfer ng pictures. Ilalagay mo lang to. Ika-connect mo dito yung SD card mo. Tapos, ika-connect mo siya sa iPad. Tapos, boom! Ayan na yung picture mo. Ang bilis. I-ano mo na lang siya. Ita-transfer mo na lang siya. So, I'm excited to give this I'm excited to try this for my editing. So, yay! Ito try ko siyang pang-edit ng mga videos ko. I'm excited. So, yeah, ito yung box niya. Tsaka, yung color niya, guys, silver. Yan. Silver siya. Tapos, ito yung harap niya. Actually, ayun na nga, nilalaro ko lang siya. Nagtatry na ako mag-edit-edit ng mga videos ko. Tapos, I got 2 phone case. Yan. I-try natin siyang, kasi talagang nahihirapan pa ako mag-edit ng video sa computer eh. So, ine-edit ko lang yung mga picture ko ine-edit ko lang yung mga videos ko sa phone. Doon ko lang ine-edit yung lahat ng videos ko. So, i-try natin tong what do you call this? Itong isang phone case. Ilagay natin siya. Excited. Yan na siya. Ilagay natin siya. Ayun, nalalagay ko na siya eh. Oops! Yay! I'm excited. Yan. Tapos yung sa likod ata. Paano ba ito ikabit? Oh, wait. Ito ata sa likod. I don't know which one. Maybe this one. Like that. Maybe. Oh, yeah. Perfect. Ayan na siya. Ang cute ng kulay. Rose gold. Yan na. Tapos, next ito naman yung ikakabit natin yung sa harapan. Ito ata, ganito ata yun eh. Yeah. I don't know which one is the first one. But ito siya. Yan siya. Alam ko na. Yan, nakukunin ko na siya. Oops. Yay. Yun. Boom. Ayun na siya. Nakunin ko na siya. Oh, yung cute. Ang cute naman. Ang cute niya. Oh, ayan na yung phone case niya. Ang ganda. Tsaka ito yung likuran. Yan yung likuran niya. Tapos ito yung harapan niya. Ang ganda. Ang cute. Kasi yung computer ko, baka sira yung motherboard niya kasi hindi gumagana eh. So yeah, ang cute. Tapos I'm excited to play with it. I'm gonna use how to edit my videos. Ayan yung iMovie. Yan, tada, nagtatry-try na ako. Nilalaro ko na siya para. Actually, madali lang naman yung yung pag-e-edit niya dito eh. Saka sobrang bilis lang. Yeah, I'm excited. So, I'm gonna go ahead and cut this video because it's like 12:39, almost 1 o'clock a.m. So, I'm gonna go ahead and cut these videos. And thank you so much for watching. And I will see you on my next video, guys. Thank you for watching. Bye.